What's up mga ka-Promdi, and today is mag-unbox tayo ng bago kong nabili na sports cam sa Shopee. And this will be a new device, second device na binili ko for my vlog Tropang Promdi. Alright, so let's get started and buksan natin. So, ito yung device. It's a 4K action cam. Alright. So, para siyang GoPro. Sana maganda din siya. Alright, so tingnan natin at natin yung loob ng box. Ito siya mga ka-Promdi. Sa loob ng box niya. Napakaganda yun guys. Yes, so ito yung ano niya, yung camera. Yan, so napakaganda, but hope this maganda yung quality niya. Makikita natin pag nagamit natin ito. So I think charge na to, so try natin i-on. So, ito yung camera. At meron siyang shutter. Meron siyang video shutter and camera shutter. Alright. So, may freebies pa yung seller na bilan ko. Binigyan ako ng parang smartwatch or doon po parang relo. Binigyan tayo ng freebies ng seller. Napakabait. Alright. So next is ito yung mga straps niya. Yan. So ito yung straps para dito. Strap sa papasok mo dito. I think. Yan. So ito yung strap sa shutter niya. Ito dagdag na strap siguro pang lock sa mga bracket. Makikita natin kung anong purpose na ito mamaya. Alright, so ito naman is parang lock or case ng kung tatanggalin mo dito, tanggalin mo dito sa pinaka case niya, sa waterproof case niya, pwede mo ilipat dito. Siguro kung meron kang tripod or meron kang yung parang may kasi siya, parang may bolt, so lagyan ipapasok sa tripod. Gamit pa rin siya kung gamit ka ng stick, monopod stick or tripod stick. Alright, so ito meron siyang mga bracket or mga add-on clips. Siguro pang gamit siya sa mo sa motor, i-clip mo sa motor, sa bisikleta, sa mountain bike. Ito yung charger niya, cable, USB cable niya. USB cable niya. So ito yung mga lock screw, niya, lock screw niya. Yan. Tapos ito yung pang bracket sa pwede sa handle ng motor or sa mountain bike. Nilagay mo yung sports cam sa bike. Ito yung mga bracket niya and lock niya. So ano pa dito? Ito yung user manual. Dito yung mabasa kung paano gamitin yung device, sports cam device. May mga pictures siya kung paano ilalak, paano isiset. Depende sa gagamitin mo, kung sa helmet siya or sa bike. So kalagay dito. Yan. Pwede mong gamitin dyan. So ito rin yung mga add-on brackets pa or mga lock screw niya. Marami siyang kasama. Depende sa kung paano mo siya gamitin, saan mo siya ilalak, siya i-dedicate o ilalagay.
Alright. So, ito, yun. So, ito yung gamit nito. Ayan, dito ilalagay. So, pwede mo siyang i-lock din. Ganyan lang. Tapos, dito yung tripod mo or anong pwede mo i-lock dito. Alright, so, yun lang mga basic niya ng mga gamit for the sa sports com. So again, disclaimer lang, I am not paid to promote this product. This is only an unboxing of this device na nabili ko sa Shopee. Alright, so it's a 4K Ultra sports com. Sabi dito sa manual niya, it's high definition device 2.0, high definition device, and 16 megapixel. I think yung 2.0 niya, hindi pala, 2.0 inch screen, 2.0 inch screen, tapos 16 megapixel yung camera. So sana malinaw to. Saka Wi-Fi capable, so pwede mo siyang i-connect gamit to, yung device, i-connect mo sa phone mo para ma-view mo yung picture or video while you are using the device. It's Wi-Fi capable. Maganda siya, guys. Alright, so yun, so tignan natin yung device ngayon, yung camera. So nasa loob siya ng waterproof case. So pwede mo siyang gamitin underwater adventure mo kung gusto mo mag-vlog sa ilalim ng tubig, snorkeling or diving, swimming, magamit siya. So try natin siyang buksan. So dito yung lock niya. Yan. Ito yung parang notch. So, open mo siya dito, lock. Tapos pag nahatak mo na to, nahatak na siya niya, ganyan, flip, natapin mo dito. Pag clip mo ganyan, i-aakit mo to. Tapos mabubuksan mo. Ayan. So yun, pag nabuksan na siya, ito na ang hahatakin mo. Ayun. Ayan. So nasa loob yung camera sa waterproof case. So tanggalin natin. Oh, ang ganda, guys. Ganda. Ito may parang plastic lang na natin. Parang na-scratch. Pero ito yung parang protector lang yung film. Hindi makaka-affect sa screen yan. So, yan. So, meron siyang, ito yung up and down button niya, selector. Yan. Ito yung selector niya. Dito rin yung sa Wi-Fi selector, up and down selector. Dito rin yung cable niya, USB cable. Regular charger, saka HDMI output, tapos yung memory card slot dito rin, at yung sa charger niya. Alright, so ito yung screen. Ayan yung screen niya, 2.inch screen. Tapos ito yung main camera niya. Yan, maganda, 4K Ultra Wi-Fi capable. Ito yung power key. Alright, so napakaganda. Hope maganda yung kuha nito. Masubukan natin to in the next videos kung makita nyo kung ano ang performance, kung ano ang resolution, kung ano ang display niya. So try natin i-press to. Sana naka-charge na to. Ayun, nag-on siya, guys. Ayan. So yan yung display niya. Yan o. Ganda. Nakikita yung reflection ko. Hi. Alright. So yun. Pakaganda niya, guys. Hope maganda nga tong camera na to sa mga ano niya, yung kuha niya. Yan. So yan ang power niya, naka-on. Green color. Tapos indicator niya rin dito, may kulay blue. Naka-on siya. Tapos, sabi doon sa manual is yung Wi-Fi na sa gilid. Ayan. So, you on mo yung Wi-Fi,
dito, i-click mo lang to, itong side na to. Click mo to. Yan. Tapos, naka-wifi on na siya. Ayun. On na yung wifi niya. Pwede mo na i-connect sa device din sa phone mo. Sa susunod, ipakita ko sa inyo kung paano siya i-connect. Tingnan natin kung ano yung features ng sports cam na to. Alright, so napakaganda niya. So hope gamit ko to sa next vlog ko, makita nyo mga next vlog ko. Alright, so that's for it guys today. Salamat sa view at hope you continue to like, share, and subscribe my YouTube channel, Tropang Promdi, and click notification bell for more updates. And short shout out guys, off ko lang muna to. Off na. So shout out kay Andrew Roshana and sa mga new friends ko, sa subscribers, shout out sa inyo lahat. Salamat sa pag-suporta sa aking channel, Tropang Promdi. Alright, so thank you guys for watching and hope you enjoy your day, the rest of your day. Good luck and God bless.